What's up sa inyo mga kabingka karon dahil requested sa akong mga wala pa ko kapamalbas ang mga kabingka karon mga kabingka check na kung oras is 2:59 ng madaling araw, no? Nagmata lang ko karon kay dahil request ako mga inyong mga supporters na mga followers na ko diri sa YouTube na ko na mag-vlog daw ko na kung okay na ba akong tiil, kung unsa ba kong update sa akong kuan, no? Di man ta ko gusto mag-vlog, nagmata lang ko nag-set up na ko dali akong vlog ni set up. Then so unya pakita na ko, no? So karon kay matulog sa ko karon mga kabingka kay wala ko kabalo kung makatulog ba, wala ko kabalo kung makatulog ba ko karon mga kabing, basta unya pakita na ko unya mga kabingka. So basta unya update na ko unya, no? Pag buntag-buntag kay lisod kayo kay nag-shoot ko ganyan na dito video dito sa gawas sa bakay basig malantag kawatan ito sa bakay iro dito. So unya na siguro kanang nanay mga tao. So diyan mo kabingka, balikan ta mo unya mga kabingka later mga 6 AM siguro mga kabingka. Diyan mo kay siguro mag itnap ko mga pila ka minuto mga kabingka. See you. Video ka ni mo ko? I-video ka ni mo Sanitas! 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 God, may tubig. Saya nawalas tubig eh. Shh. Tubig water district. years later. Welcome back mga kabingka, no? Sa laing adlaw, laing edition na po sa akong bagong journey sa akong vlog, no mga kabingka, kay no pakyas wala tay tubig, so karon maglamos ata, no? Ano kay dapat ang usually ginabuhat, no, sa mga tao bag human makamata ka, so dapat lamusan nimo para matanggal ang mga alikabok sa nang, no? Mutana kung sa sekreto, ano lang mga sekreto na mga kabingka, dapat ilamos-lamos lang. Yung wala matay ito, wala yan ay tubig, so langgana na lang, no? Wala di tubig na kabingka, sayo walang tubig dire sa mua, inana dire tipit-tipit na tubig. Ting sabon-sabon lang mga kabingka. Isang nga sabon mga kabingka, pero mas guwapo tong glutathione, diba, para mas malimpyo imong naong. Pero okay na bisag unsa nga brand nga sabon, basta at least wala lang ka mag limpyo. Titipid, tapos ang buhat ng kabingka siban kay murag bunguto na kay ko mga kabingka, no? Ang wala tong kuan kay
Mo na stand. Medyo halang na kung mata, no? Kuhanin mo. But. Wala. So, ito nang shiban pa kay medyo napay bungot. So, unya ato ta dito sa basketballan para mutuogid mo na makalakaw-lakaw na ko no. But. Almost 1 month ko nga wala yun nakapag-vlog. Pero na-uploadan man ako tong last kuan ako, pero tong vlog din ako almost 1 month. Wala ko nakapag-vlog. So ako nang tiwason kay pasig nasamad ko habang ko naga-vlog dre mga kaibigan. So let's go. Ay, nako, pambira. Ay, nako, Diyos ko, Lord, ang agad.
ayuda. Halos ikaw tanan. Ay naku, dahil mahal ko kayo mga followers. Wato na po ning buwan. Ay nakalimot kung tao dog akong lapel micro niya na po na ko dito sa court siguro. Namadto ko dito sa court karon kay syempre para mabalaan jud nyo kung sa medyo layo na akong kuan basig tan-anon nyo diri nga gamay lang kay akong kaya lakwan pero di pa gyud ni inon actually nga 100% na ayo napagiging ka kanang apan-apan gamay na kiang pero at least kalakaw na halag di pa kadulag basketball or man importante di ang mahalaga diba? Mahalaga mo na importante di ayun kalimti na basta ang nga alam na putuson na to ni bayo para dili siya mangulkuan no? Iputos ta na ko siya balik og bandage mga kabingka gitanggal man ta na ko ng bandage pero sao ni ngulngul mga jagod mo na nga wala ang ngulngul so putuson so nasa kong likod rin nagbisikleta bahala mo da no? Sa ako din mag-vlog ng lugod kay syempre diri ako masaya no? Din ako katapusan na ako sa akong kinabuhi so pasensya na din mo katong naghugot ko sa akong live ato kay siyempre wala ako kakon pero ako na itong kitanggal akong live videos na ako ato sa nakakita ato pasensya kayo no huwag din ako itong video pero ako itong i-delete na kay naglait po kayo siya na ako'y murag may mga tao dito nga nasangkot nga dapat wala dito sa akong statement lahi ako no? Okay pilisan na nako ng bandage kay mura pero pwede pa man aw niyang hapon ilisan na nako okay po siya so atong kung ano ni para di matanggal stainless lock then kanipod lock so morning tawag ko pa-recover ang tawag ani is recover vlogging kumbaga recover vlogging kuno yan nalak na so karon mo ato dito karon dito sa court mga kabingka para makita ninyo kung sa di ko mo lakaw mga kabingka so balikan mo mga kabingka yan mo let's go. So what's up sa inyong mga kabingka na ata karon diri dapit sa my court no karon ako ning lakwon gikan diri tapos dito sa side sa court diri ko sa una dadula og basketball mga kabingka so akong gikuan kung okay na bang akong sitwasyon pero pasensya kung naay sabang nga dugi-dugi no mga ginaingon kuan kana sa siloso okay? So ibutan ako diri ang laging setup na akong camera diri so lakaw ko dito dito na side mga kabingka let's go diri tingog-tingog lang ko dito kung maabot ako dito sa pikas na side right yeah oh my god okay
Kain na ako kung totally 100%. Oo na to. Dili pag ito totally 100% akong paglakaw mga kabingka. So, ako nang gadula og basketball mga kabingka. Ako daw ginatawag daw nila og LeBron James, no? LeBron James ng Katalunan daw. Hindi. Pero dili na ko na siya mabuhat mga kabingka kay tungod kay almost isa pa katuig ang akong recover mga kabingka. So karon mga kabingka tuon na to tong maligya og sudan kay mo palit ko dito og sudan mga kabingka. So akong budget diri mga kabingka is 20 pesos lang. 20 pesos, wag mo lang ilang lang pero makapalit na dito 20 nga sudan mga kabingka. Let's go. So what's up sa inyo mga kabingka? Palit na karog sudan, let's go. So te, palit ako te. Anilang torta siguro te kay mo na pinakabarato na mo dati no. Duha ka buhok ana te. Kay 20 ra akong kwarta. Okay. Ipakapinan pa jud kong sabaw sa tindira. Aha. Oh, klaro na 20 diri ako nang ihatag niyo kita niyo 20. 20. Oh. 20. Lante, pwede mangayat pa sa bote. Oh. Oh, mao na diri dugay na nagyun ako ning suki diri, no? Kaya daw gagmay pa yang ako sa una tud karon naninda sa barato gyapon pero dito sa downtown ng mga kabingka ng turta tag 20 na siguro na dito, tino. Oh, 20 na inana pero siya diri pangmasa gyapon yang presyo kutob sa makaya pag mainat-inat inaton pa na niya. So, kuha no, kitagaan kong sabaw. So, hanggang sa muli mga kabingka, ito po si DJ Marts. See you in next my vlog mga kabingka. Let's go! Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me.